Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mga kapatid sa Islam, napakaraming tao na mayayaman ngunit hindi sila biniyaan ng mabuti o magandang kalusugan. Ito yung realidad ng buhay. At marami naman tao na magaganda ang kanilang pangatawan, malayo sila sa mga sakit, ngunit sila ay may hirap at dahil sa tindi ng hirap na kanilang tinatamasa o dahil sa hirap ng buhay, sinasamantala nila ang kanilang kalusugan sa paggawa ng harap sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon mga kapatid, ang gusto kong tuldukan sa ating paksa na marami tayong kilala, may yaman na tao, na mahina naman ang kanilang pangatawan, ang gusto, natin, ang gusto natin tuldukan dito, ngayong buwan ng Ramadan, samantalahin po natin ang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala kung kaya natin mag-ayuno kung tayo ay nakapunta ng masjid kung wala tayong sakit o wala tayong nararamdaman mabuti ang ating kalusugan samantalahin natin ito sa pag-ayuno pagbabasa ng Quran kapag ikaw ay nakakakita magbasa, magbas ka ng Quran kapag ikaw ay nakakabasa kung ikaw ay may kayamanan at malusog ang iyong pangatawan magbigay ka ng kawanggawa tumulong ka sa mahihirap magbigay ka ng sadaka ang ang gusto natin sabihin dito mga kapatid, ang Ramadan ito po ay fursa. Malaking pagkakataon para sa atin na magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ating mga bahay, sa ating mga tahanan, marami po rito na mga upuan na naging bakante na. Nakaraang taon, nung nakaraang taon, may mga kasama tayong kaibigan, kapatid, o mga magulang natin, asawa natin, o mga anak natin, kasama natin na nag-aayuno, kasama natin kumakain ng sahur, nag at ngayon po sila ay nasa kanilang mga himlayan na. Sa kanila ay nasa, sila ay nasa kanilang mga libingan na at ang mga tao na nasa libingan, sila po ay nangangarap na bumalik dito sa mundo upang pag-ayunuhan ng maigi itong buwan ng Ramadan. Kaya kapatid na Muslim, kapatid na muslima, kung malusog ang iyong pangatawan, pagputihin mo ang pag-aayuno. Maging masipag ka. Maging masipag ka, kapatid na muslim. Magbibigay ako sa inyo ng halimbawa. <clears throat> kung bibigyan ka ng malaking bahay, no? bibigyan ka ng malaking bahay, at sa bahay na yan, libre ang pagkain. Libre ang mga inumin. Ibat-ibang uri ng juice, sabihin natin tapos wala kang babayaran na yung kuryente ngunit may isang kondisyon ano yung kondisyon na ito? anumang oras maaring bawiin sa iyo ang bahay na yan o yung malaking bahay na yan na napakalawak may mga hartiin anumang minuto anumang oras maaring bawiin sa yan so yan yung kondisyon sa iyo na ibibigay, papayag ka ba? hindi, sigurado hindi ka papayag kasi masarap na yung buhay mo Diba? Malaki yung bahay, libre yung uh, pagkain, libre yung inumin, wala kang babaya, babayar, babayaran, na kuryente. Libre lahat tapos biglaan na lamang uh, babawiin sayo, kukunin sa 'yan. Yan ang buhay natin dito sa mundo mga kapatid. Ang buhay natin hindi sa atin ito. Ang ang ng buhay natin si Allah Subhanahu wa ta'ala. At anumang oras babawiin niya ito na hindi natin nalalaman. Iwala mga kapatid. Darating at darating ang kamatayan na hindi natin na malayan. Kaya ang Ramadan na ito, ito ay pagkakataon para sa atin. Lagi nating tatandaan ang talata na sinabi ni Allah sa na Quran. Ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyam, kama kutiba alal ladhina min qabalikum laallakum tatakun. O mga sumasampalataya. Kausap kanya na nag sapagkat hindi ka mabilang sa mga sumasampalataya kapag ikaw ay nag-aayuno ano po kapag ikaw ay nag-aayuno kabilang ka sa mga sumasampalataya kaya kausap ka usap kanya o kayong mga sumasampalataya kutiba alaykumusiyam inobligahin ni Allah para sa inyo ang pag-aayuno katulad ng pag-obliga sa mga taong nauna sa inyo so ano yung pinaka gaya ano yung pinaka hangarin o yung magiging yung kal, yung kalalabasan ng ating pag-aayuno ano yung magiging bunga niya la'allakum tattaqun upang sa ganun kayo ay maging matatakutin kay Allah Subhanahu wa ta'ala so in takwa ang buwan ng Ramadan mga kapatid napakalaking pagkakataon para sa atin tayo ay magbalik loob sa habang araw sa araw ng Ramadan hindi tayo nag-aayuno hindi gumagawa ng haram hindi tumitingin ng harap. Ito ay pagsasanay sa pag-iwas sa mga ipinagbabawal ni Allah at pagsasanay din sa paggawa ng mga kabutihan. Habang malusog ang iyong pangatawan, samantalahin yan sa paggawa ng kabutihan. Iqtanim khamsan qabla khams. Ayon sa hadith, samantalahin ang lima bago dumating ang lima. At kabilang rito ang ating kalusugan. Kapag kaya mong pumunta sa masjid, mga kapatid, pumunta ka. magsalaka ka. Wallahi, mga kapatid sa Islam, Siguro dito sa yung mga nakatira dito sa Saudi Arabia <clears throat> uh, Nababatid natin, nakikita natin na maraming matatanda mga kapatid Matatanda po na pupunta ng masjid Lagi nasa first staff Hindi ba dapat mahiya tayo sa ating sarili kung sila nga ng mga matatanda Yung wini wheelchair papuntang masjid sila pa yung nasa first up. Di ba? Tapos tayo malasong ating pangatawan. Ito ay payo unang-una sa akin sa sarili at sa inyo na Ulay mga kapatid, samantalahin natin ang buwan ng Ramadan. Ngayon, pang ilang araw tayo ng Ramadan, ang tanong, ilan, ilan ba sa atin ang nakakatam na tapos niya basahin ang buong banal na Quran? May kilala ako dito, nung pang, pangalawang araw pa lang ng Ramadan, natapos niya na makatam ang Quran. Pangatlo, marami rito mga kapatid, tapat at ang nakakapagtaka sila ay matatanda. Ano po, matatanda sila. Tayo pa kaya may mga malusog na pangatawan. Tapos 'yung iba naman bulag, hindi nakakita, ngunit pinipilit magbasa ng Quran. Ito 'yung pagkakataon sa atin mga kapatid wallahi, pagkakataon sa atin ang buwan ng Ramadan. Hindi natin alam baka ito na 'yung huling Ramadan natin. Bakit hindi pa natin pagbubutihin? Lagi mong tatandaan yan ang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka annaka gharib aw abir sabil." Ituri mo ang iyong sarili na parang isang estranghero dito sa mundo, estranghero o isang manlalakbay. 'Di ba kapag isang estranghero ka, masyado kang maingat. Tapos kapag ikaw yung manlalakbay, dadaan ka lamang yung sa isang silim, sa isang lilim, sa isang puno, tapos aalis ka rin. So, ganyan sa mundo. Yung halimbawa na binigay natin kanina, napakaganda yun eh. Bibigyan ka ng bahay, kompleto, yung mga pagkain, masasarap na pagkain nandyan, libre yung kuryente, di ba? Yung tubig, wala kang babayaran, kahit isa, pero may kondisyon. Ano yung kondisyon niya? Kukunin sa'yo yung bahay na yan, anumang oras na hindi mo alam. Papayag ka ba ron? Hindi. Hindi ka papayag doon, di ba? Kasi kukunin yung parang wala rin sa isa. So, ganyan din ang buhay dito sa mundo. Ang buhay mo, hawak ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, ito yung gusto ko natin, gusto natin sabihin mga kapatid na samantalahin po natin yung kalusugan natin. Kasi maraming may yaman na may hirap, uh, may ram, maraming mayaman na may hihina, hindi nakapag-fasting. Ngunit umiiyak yung kanila mga puso dahil gusto nila mag-fasting. Gusto nila mag-ayuno. Maraming mga matatanda na mga nagme-maintain ng gamot, gusto mag-fasting, hindi sila mapag-fasting. Ang ginagawa na lang nila ng fidya. Ako, may kilala ko rito yung edad niya siguro 28, 29 pa lang or 28. Ah, uh, hindi siya nagpa-fasting. Nagfi-fidya lang siya, lalaki. Uh, graduate ng Sharia, tapos nag-aaral ng masteral niyon sa usul al-fiqh, isa po Arabo, tapos hindi nakapag-fasting. Dahil nga meron siyang sakit sa chan at araw-araw uminom ng gamot. No? Umiiyak ang kanilang mga puso yung mga taong matatanda, yung mga taong mga may sakit, may hining pangatawan, hindi mapag-fasting at ang ibang mga kababaihan kapag may dalaw, sila ay malungkot dahil gusto nila mag-fasting ngayong buwan ng Ramadan. Pinag-gusto nilang pagbutihin. Ano po, yung pag-aayuno, tayo pa kaya na alam do nila mula sa ating pangatawan. nakakapagsala ng gabi sa isang araw, nakakakita. Samantalay natin ito mga kapatid, Allah. Tulad ng sinabi sa hadith, Iktanim ang khamsan, kabla khamsan, samantalahin ang lima, bago dumating ang lima. Ano yung una rito? Hayatak, kabla mautik. Samantalahin ang buhay, bago dumating ang kamatayan. Wasyababak, kabla haramik. Samantalahin ang kabataan, bago dumating ang katandaan. Habang buhay ka, una, magtawba ka, magbalik loob, gumawa ng kabutihan sapagkat kapag, kapag patay ka na, hindi ka na makakagawa ng kabutihan. Pangalawang kabataan, habang bata, mag-aral, magparami ng kabutihan. Dahil kapag matanda ka na, sasabihin mo, no, may hirap na mag-aral. Uh, busy na sa trabaho. So marami ng reason. No? Habang bata pa, malusog pa ang pangatawan, mag-hajj, mag, mag Kasi kapag matanda ka na, yung, yung parang nahirapan ka ng lakad, saka ka mag-hajj, may hihirapan ka. Kaya samantalhin ang kabataan, bago dumating ang ang katandaan. Wasihatak qabla Samantalah aw maradik samantalahin ang kalusugan bago dumating ang kahinaan. Wa faragha qabla Samantalahin yung bakanting oras. Ito wala wala kang trabaho, wala kang ginagawa samantalahin mo sa paggawa ng kabutihan bago dumating o sa pag-aaral sa Islam bago dumating ang iyong pagkakaabalahan. At samantalahin ang iyong yaman bago dumating ang kahirapan. Hanggat may pera ka, hanggat ikaw ay nagtatrabaho, no? Magbigay ka ng sadaka, konting sadaka. Halimbawa, yung sahod mo, no, sabi natin, nagtatrabaho ka sa bahay, tapos hawak mo naman yung pera mo, meron kang sahod na 1.5 o sabi natin 1,000 real. Kasi labas na yung pagkain mo ron, lahat-lahat na. Kuha ka rito ng mga, gusto uh, sabihin natin, 70 real, ipapadala mo sa Pilipinas, pampakain, pantulong sa may hirap. Tapos yung iba sa pamilya mo, hatiin mo. Ang mahalaga, hindi lumilipas yung panahon, yung araw ang mahal na, may, na may, kinikita ka at tumutulong ka sa may hirap. Kasi kapag dumating yung punto na wagi na kakablafak, pakarik, yung mayaman ka, may kayamanan ka, tapos bigla ka maghihirap, si magsisisi ka, sasabihin mo. Sayang sana nung may pera pa ako, nung may kita pa ako, tumulong ako sa may hirap. Nung may kita pa ako, sana uh, nakapag-contribute ako, ako sa mga Islamic Center, sa mga ulila, nakapagpakain ako sa mga taong gutom, magsisisi ka. At alam natin, yung pagsisisi hindi dumarating sa umpisa, laging nasa huli. Ito yung pahay sa atin ni Prophet Muhammad wasallam yung lima, bago dumating yung lima, at meron naman dalawa, sabi sa hadith ni Propeta Muhammad SAW, ni'matan, may dalawang biyaya, anya. Magbunun fihima kathir minanas. Ang karamihan sa mga tao ay nalugi. No, pinagsisihan ng mga maraming tao yung dalawang biyaya na ito. Una, asiha, as yung bakant, yung kalusugan. No? Nung malusog siya, hindi siya nagparami ng na pagbabasa ng Quran. Nung malusog siya, hindi siya nagparami ng mga sunna. Nung malusog siya, hindi siya nagsala ng jama'a. Nung malusog siya, hindi siya punta ng makka para maghajj, para mag-umra. Hanggat dumating yung sakit sa kanya. Kasi yung sakit, dumarating ng biglaan eh. Hindi mo alam. Baka may sakit ka na. O magkasakit ka sa puso. O kaya, ano sakit yan? Bigla-bigla dumarating. At yung pangalawa, yung bakanting oras. So yung dalawang bagay na ito, nagsisi yung karamihan sa mga tao. Kaya kapatid na Muslim, habang huminga ka, habang nandito ka sa buwan ng Ramadan, Wallahi, ito ay pagkakataon sa iyo. Unang-una, pagbabalik loob kay Allah, linisin ang ating mga puso mula sa mga kasalanan, mula sa mga shirk, mula sa mga bidah, mula sa mga galit, sa mga kinagalitan ni Allah at ni Propeta Muhammad sallallahu wasallam Pagkakataon ito, ishare mo yung video na ito, ibahagi mo sa iba, nang sa ganun makapulot ang iba ng aral. Ano po? Ang ganit na lamang, Wallahu alam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawa, tulungan tayo ni Allah na makompleto, mapag-ainuhan natin na maigi itong buwan ng Ramadan. At patawarin niya ating mga kasalanan patibayan niya ang ating pananampalataya at hindi niya kukunin ang ating buhay maliban na lamang na si Allah ay narulugod sa atin. Now, muli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.